subscriber score. Sir, good morning po. Taga saan po kayo? Taga Merikris lang. Merikris po. Ano pong nangyayari? Anong mga kadyo lang na pag change gear ka? Nalukso siya. Parang nagpuputol-putol. Tingnan mo. Nakalak po ba? Nagpalinis na po kayo ng ano? Ng throttle body? Ako lang naglinis eh. Ay, kailan po naglinis? Oh, sige, tingnan po natin. Madami po kasing pwedeng ano? Excuse na ako, Talisa. Madami po kasing pwedeng ano? Mag-possible cause po. EA40. Oo. Tay, parang mali ata ang ano, mali ang code ng coolant temp sensor mo. Ano ang code dapat yan? Dapat pula ho yan eh. Ah, pula? Oo, pula yan ho eh. So ano po yan, replacement po yan ng ano, ng galing China. Oo, yun nga. So, tignan po natin, scan ho natin. Kasi madalas po dun nagkakaproblema eh. Pag iba po yung reading ng ano, mas mataas po kasi amperyahe ng ano, ng kulay blue. So hindi po yun match dun sa. Saan ba nakakabili nung yung kulay pula? Sa ano po, Nismate po. Nismate po. Opo. Nismate po. Either way kung kanino po kayo na. Baka order. Bali nakita niyo lang sa YouTube, tay. Mm. Okay lang. Oo. Ayan, oh, coolant temp sensor tayo. Nag-ano? Ayun. Kaya ganun talaga tayo. So yun, coolant temp sensor ang tinamaan. Nagde-delay itong timing niya, tsaka itong airflow niya ay abnormal. Pag dinadagdagan ko ay umaatras agad. Ano yan, palit? Hindi po, ibig sabihin may mali dun sa ano, sa system po, which is parang may mali po kayong sensor, which is yun nga po yung coolant temp. Yun lang po yung problema niya, pero ang dami pong nagkakandaloko-loko po, no? Kasi po, ano eh, pag once na hindi po na nabasa ni computer box ang tamang reading ng ano, ng coolant temp, kasi yun po yung ano eh, yung nagpapakik ng fan. Although nagkikik po yan, pero mas mataas. Kung ang stock rating po ng Nissan natin ay parang 95 lang eh. Pero yan siguro, mga siguro boiling point na, mga 100 temp, 100 Celsius na. Umaabot yan naman naman. Ganda ng gauge oh. Okay oh. So, tingnan natin kung nagpo-pull up siya ng timing. Ayun, nag-delay siya. So pag dinadagdagan ko ng gas, nagde-delay. So bumababa, hindi kagad tumataas. So doon pa lang, nagkakaroon na tayo ng mislead. So yan, tingnan ko lang yung map sensor niya. Alagang-alaga ni tatay, oh. Alagang bago ang ano, walang kadumi-dumi. Para akong nasa ano, time capsule. Okay. So malinis, linis ng ano. So yun, coolant temp sensor at bypass hose ang ng kulang. Dito sa ano, ha? Sa heater eh. Oh, ayan, dinilit oh. Dinilit nila. So, lalok na rin. Dapat hindi na rin. Dapat hindi nakabara. Pero linis tayo. Ano to, tay? Ba't may sounds ka ba, tay? Ano yan? Yung ilaw, yung kakabusina. Oh, ano busina mo, tay? Ah. Ano yan? Dami, tay. Tatlo yan, ah. Tatlo. Nagpalit ka nito, tay. Oo, wala kang sira kasi yung ano ko eh. Yung temperature gauge. Pero natatanggalin ko rin yan pag naka. Gusto kita bet yung dito, pwede ba yun? Oo, tay, pwede yun. Ano ba ito? Tawag doon, DEFI. Na ano, na water temp sensor. Maganda yun, tay, kasi nandun na sa loob. Sa loob. Sige, tama mo. Kaso medyo may kamahalan lang. Kasi yung pinaka gauge, 1.5 na. Tapos yung sensor, ay yung nilalagay dito, parang 1,000. Yung adapter, 1,000 na yun. Naglalagay din ako doon, tay, kasi kailangan din yun. Kasi, kagaya. Tsaka ang ganda tignan. Kagaya nun, nag-overheat ako, hindi ko alam. Nalaman ko lang, kumukulo to. Ito, tay, kumukulo. Kumukulo na. Ito na gamit mong ano nun. Hindi pa.
Ah, okay, okay. Yun lang ang pinusunusunod lang kayo, no, sa likod, sa loob. Yung pala, sira. Tapos ginawa ko, tinanggap lang na yung spark plug, buta may tubig. May tubig. May tubig na. Alam mo yan. Buti tayo, malapit lang biyahe mo nun. Nasa bahay na ako kaman nung makapansin ko. Mm. Kasi pag dumarit yung bagay, nungbuksan ko talaga yan. Nakataon kasi... Nakabunot talaga to, tay? Oo. Nakabunot? Pinalitan ko ng ceramic eh. Ah, okay, okay. Oo nga, naka-ceramic siya. Oo, kasi stock to eh. Okay pa yung stock mo to, yan. Hindi pa durog ah. Durog yung akin yan eh. Okay. Pinalitan ko ng ceramic eh. O, yun. Auto-retract yan, tay. At tinutupi lang. Sakan nga lang ND eh. Okay na okay itong kotse mo, tay ah. Yes, sige tay, salamat po. Ingat kayo tay. Ano ito, diretso? Ay hindi tay, atras ka na lang ulit. Oo, oh, mas madali. Linis ng ano ni tatay oh. Nagakalaga niya. Woo! What's up guys, nakauwi na si tatay. Yun, naging trouble code niya with, which is yung CTS, coolant temp sensor. And then yung bypass hose niya is naka-delete. Yun yung pinaka nagtataka ko bakit naka-delete. So yun. Doon kasi nag-read yung parang yung diaphragm kasi diyan eh na tawag doon. Na nagki-kick in pag malamig pa tapos tumiliit pag ano pag mainit na, which is yung mainit na yung pumapasok na tubig doon sa throttle body. So yun, doon nag-a-adjust yung ano noon. So yun, sa kanya naka-delete. So ewan ko bakit, pero I don't know. Kailangan mo naman settled yun kasi wala namang ganung, di naman dinesign yun na naka-delete. So yun, meron pa tayong isang i-scan which is parang nasa malagasang 1C Dexterville. So mamaya, I'm gonna sleep first kasi galing akong duty. So yun, pupunta tayo dun sa i-scan natin. Pangalawang scanning na to. Let's go! What's up vlog? So, nandito tayo ngayon sa Dexterville, sa may first. Sir, anong pangalan niyo po? Adson. Proceed po tayo sa ano? Ito po yung kotse niyo? Ito. Pero sir, nakaka-scan din yan ng Toyota, pwede rin. Ano bang makina na ito? 4AFE? 4EFE. 4EFE. Sige, scan po muna natin. Pero yung coolant temp. Sir, may live wire na din po mga ito. Dito. Tsaka yung coolant temp nyo, sir. Kaya siguro naggagago. Dalawa yung ano eh. Naka-top. Oo nga ako. Yun pa. Scan natin. 1-3. Naku, napakataas ang timing. Napakataas, 21. Ah, ano pa ba? Fuel use. Nasaan ang fuel use? Normal naman, 0.83. Saya? Airflow, naku, napakataas din. Wow. Puta na, guys. Kasi, meron pa akong trouble po. Dapat mo ako nire-reprogram. Parang pati driver, mahulol. Mahulol din. Parang... Naka-ano yan? Ay, fan yan? Sa panuwata yun. Ba't naka-rekta? Oo, yun ang inaano ko. Ito, rekta na ho yan. Ah, nirekta na. Oo nga, no. Naka-rekta. So, dapat dumaan to sa ano, ECU. Oo. Tinitrigger kasi ni ECU to eh. Ayun nga po. Yun din. Kailangan ma-ano to, ma-sort out to. Nabalik sa dati to. Kasi hindi po pwede na naka-rekta. Kasi po mga lik-lik. Ay, ano lang. Oo, kasi ano eh, kinukompute ni... So yun guys, CTS problem again, itong V30 na to. Too bad kasi ang dami niya ng pinaltan at hindi na rin ano, nagpalit na siya ng injector at fuel reg. So yun, ayun yung ano. So sir, nagpapalit, may tagas dun sa oil seal ba yun? Saan? Sa may main. Kasi nagtutulo dyan sa may compressor eh. Ah, crankshaft. Crankshaft, ano, sa main pulley.
Sa main pulley nag-ano? Masaro, basa na naman, kakalinis. Sige, sige. Ay, kaso yun, sir, pwede mo nang patira sa labas yun. Kasi... Ah, pwede na yun. Oo, pwede mo na. Hindi na siya maapekto sa... Oo, hindi na, hindi na. Okay na siya. Sige, sir. So, yun. Para mabawasan. Mabawasan yung tuta, no? So, yun, sir. So, chat mo na lang ako whenever na meron ka na. Para at least okay na yung ano mo. Okay na yung... Pwede nating ma-calibrate lahat. Marami na kasi tayong ma-unlock eh. Yun nga sir, yun nga yung sabi mo, medyo na-excite ako kasi sabi mo, ito na pinagagawa eh, alam pala, maayos. Mahirap kasi ano eh, mahirap, di ba sabi niyo, sabi ko sa inyo sa chat, eh, mahirap palitan agad. Kasi mahirap nang hindi ka agad na-diagnose. Yung ano, yung... Oo, kasi minsan pag... Minsan nakakawala din ang gano'n, napapasok yung mawawalan ka ng gana eh. Oo, totoo yan sir. Kasi pag nagpalit ka, di pa rin tumino. Parang lahat ginawa. Papalit ka na naman ulit ng panibago kasi yun yung suspecha mo. Hindi na naman tumino. Ayun, ganun. Parang nung sa pagmamali. Napupunta sa maling tao eh. So ang ganda ng B13 niya, parang ano, 90s look oh. So yun sir, ganun na lang po muna. Thank you sir. So yun, going out, heading out. Kailangan niya muna magawa yung, or mapalitan yung CTS. So we're heading back. Final gauge natin. Woo! So trouble code niya is CTS din. Kotang-kota ang CTS ngayong araw ah. Kulang 10 sensor ah. So yun, like and subscribe guys. As always, my name is DC Works. Always maintain your car. Always love your car. DC Works out, baby. Your